Opisyal dun nga nag-umpisa ang pagbakuna sa ating mga senior citizen kontra COVID-19 dagya sa probinsya kang Antique. Sa ginapangunahan kang ating Governor Dora Dodot Cadiao nga wala ti iba nga ginahandom kundi ang maproteksyonan sa sakit ang kada Antiqueño. Pareho ni Governor Cadiao, ang iba pa nga senior citizen nga natugraan kang bakuna nangin kampante kay sandang may proteksyon din batok sa makaralit nga sakit. Definitely, I feel great, I feel confident, and I feel safe na may vaccinated na ako. Siyempre gusto ko man free ako. I mean safe ako. Safe ako sa amura nga sakit. Kadyabay ra ko mabatian nga may positive, may negative. Pero ako ginlakasan ko gid ang loob ko nga I will go, I will take ganon. Nga mapabakuna gid ako. Attention of all senior citizens like me. It's good to be vaccinated. It's safe to save your life and to save other people's life. God bless. Bago lang ako nakakapakuna kasi ginahangyo ko ang mga tanan natin mga imaw, especially ang mga membro ng DRRM host sa bilog na probinsya kang Antique nga magpapakuna man tungod kani nga mo dyan ating protection sa ating obra tungod nga mataas man ang ating risgo tungod sa ating exposure nga dala kang ating mga serbisyo nga ginatudlo sa ating mga pumunuyo. So magpabakuna kita kag siguro natin nga mayad no ang may protection kita sa ating lawas. Mas namatid ako nga nabakunahan na ko. It's like a dream come true, no? Ang pagpapakuna, nag-lessen bit ng chances na magkaroon kita ng severe ba lang ang mga effect mo kung makakuha din makita ng virus, and it will also prevent death. Para sa mga senior citizens, para sa mga teachers, gusto ko din na inambal dyan na pinanganggit na magpapakuna kita. If we love our family, hindi kita gusto na magproblema sa later on, no? Kung nawara man sila kamayutan, pero bago din ang diferensya kung makapabakuna pagka hindi. I'm very grateful nga sa provincial government, kay Governor Cadiao, at sa atin ng provincial health officers that we are doing this. And this is for free. Ang hinahalat ng ginandang umauto kita at magpungko at magpabaksin. So, thank you kay naka-recognize ako kang Sinovac. So, sa mga senior citizen nga parehas ko na, encourage ka mo nga ka-immunize na ka mo para makaragaw na ka mo kung ka mo may protection. So, thank you kay God, kay facilitate na pinag-servahan ang mga katawhan nila sa Antique nga maka-avail kang vaccine. Each and every one of you to participate in this once-in-a-lifetime vaccination process kang ating nga government. Kag nakita man natin nga kung kita magpabakuna, kita may protection rin. At the same time, maproteksyonan man natin ang iba natin ng mga kabugtuan na hindi rin nagdasig ang pagrapta ng virus kung naghimo kita kang sakatikam para nga mabuligan natin ang ating mga banwa katulikan. Sa kadya, padayon ang pagbakuna sa mga senior citizen batok sa COVID-19. Kinanglan nyo lang nga makipag-angot sa gobyerno lokal sa inyong lugar. Coordinate sa ating mga banwa. Ang ating Sinovac vaccine is again FDA approved, no? Kag it is proven to be safe. Kag ang ana nga proteksyon no sa ating against severe COVID is 100%, no? So again, no, bisan nabakunahan kita, let us still maintain no ang stringent kapag obserbar kang ating minimum health protocol, ang pagsuksok ka face mask ilabirang gid. Kaya ang ating nga bakuna nagatapna lang kang severidad kang masakit na COVID, but it does not prevent transmission and infection. So maproteksyonan kita nga hindi kita maglala sa COVID, pero still pwede kita makalaton. So adhere with the minimum public health standard. Iririmaw kita nga batuan ng COVID-19 kag ibalik ang ato normal nga kabuhi. Gani, dali ron mga Antiqueños kag magpabakuna kita kontra COVID-19.